tayo ng puto cheese. Ang ingredients natin, 4 cups ng all-purpose flour, 1 cup ng evaporated milk, 2 and 1/2 cup ng water, cheese para sa toppings, 2 cups ng sugar, 1/2 cup ng margarine, 1 teaspoon ng vanilla, 1 egg, and baking powder na 2 and 1/2 tablespoon. So, imimix lang natin ito guys. Mix natin yung baking powder. Water. Gumawa din ako ng ibang color. Lagyan natin ng color green. So, ito i-steam lang natin ng 15 minutes. So, let's